Ang bayan ng mga ogre ay mapayapa at tahimik, kaya't masaya ang mga ogre na naninirahan rito na kasama ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Ang pinunong ogre ay nababahala pa rin dahil alam niya na kahit anong oras pwedeng sasalakay ang mga kalaban, kaya't lagi siyang nakamatyag sa pwedeng mangyari sa kanyang nasasakupan. Mahal na mahal kita. Tandaan mo yan ha. Hanggat nabubuhay ako, puprotektahan kita at ang lugar na ito. Ang ganda ng lugar na ito. Sana ganito na lang palagi. Ikaw, ba't ang kulit mo Sabing itigil mo na yan Malapit na Babatuhin na talaga kita. Sige pa, konti na lang. Pinuno, pupunta ako sa kagubatan para magbantay doon. Baka mapasok tayo ng mga kalaban. Sige, mas mabuti iyan para masisiguro natin ang kaligtasan ng ating mga pamilya. Dito ako magbabantay para makita ko agad ang mga kalaban. Pinuno, sasalakayin na ba natin ang mga ogre? Sabik na kaming lahat. Ay sapit lang alas 12. Sasalakayin na natin sila. Dapat mabibigla sila para hindi sila makapaghanda sa laban. Ayusin sila! Kainin silang lahat, Pinuno! Pagsapit ng alas 12, sumalakay na ang mga pinunong jablong aso at pinunong jablong paniki. Ngunit, ang hindi nila alam ay may nagbabantay doon, kaya agad nakatakbo ang ogre para ibalita sa kanyang pinuno na sasalakayin sila ngayon. Hala! Ang mga pinunong kalaban parating na sila! Dapat malaman agad ito ni pinuno! Babalik na ako doon! Mga kasama, maghanda kayo sa malaking labanan dahil parating na mga kalaban. Mabuhay ang mga ogre! Mabuhay! Hindi tayo magbabatalo! Laban! Para sa mga ogre! Laban! Mabuhay! Mabuhay! Laban! Mga ogre! Laban! Mamatay kayong lahat! Katapusan niyo na! Sugod! Mga kampon! Laban! Para sa mga ogre! Para sa pamilya! Laban! Sugod! Sugod! Laban ogre! Tayo ang nag-ugi sa laban! Mabuhay mga ogre! Mabuhay!
Tapos na ang digmaan! Naubos sa silang lahat! Mabuhay mga auger! Mabuhay! Tayo ang pinakamalaga sa kagubatan! Sa wakas, natagumpay ang mga auger at natalo nila ang kanilang mga kalaban na pinunong Diablong Aso at pinunong Diablong Paniki. Ang mga auger ngayon ay masaya nang namumuhay dahil hindi na sila nangangamba na baka atakihin sila ng mga kalaban. Sa ngayon, ang mga auger ay patuloy pa rin nagsasanay para sa paghahanda kung sakali mang may laban at ang kanilang pinuno ay patuloy pa rin sa pagbabantay ng kanyang nasasakupan at wala na rin itong iniisip na pangangamba. Dito nagtatapos ang kwento sa digmaan ng kagubatan at sana may natutunan kayo sa kwentong ito. Maraming salamat.